Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:51 na hatod sa Indocam Pansipan Trading Corporation Technical Authority. An oras hatod sa Indocang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mataram na po ako. Mga 5 minutes na. Total po, ma-commercial naman kami. Habang nag-commercial po, maglaba na muna kamo. Nakakuro, kusog man kamo. Saka po ako mataram. Diba? Joshua Bino, may report. Residentes kan Barangay 5 o Purok 5, Barangay Malabog, Daragalbay. Dakulang pasasalamat sa nagkaigualing aksyon ang problema nila sa patinampo. Nahaloy ng dai na ayos asin binayaan na trabaho. Kano minaging daw. Lowe, kaya Joshua Bino, i-detalye mo. Good morning, Joshua. Yes, good morning Tabi VP. Good morning mo sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag nga tong bareta. Dakula ang pasalamat kan mga residentes kan Purok 5 Malabog Daragalbay dahil ang taan problema nilang tinampo ka ito. Ngunyan VP padiit-diit ng natatauan ng kasimbagan asing aksyon ali sa Regional Office kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Kung magigirumduman, nainot nang ipig-report ang bagay na ini sa programa niya tong anhapot dahil ang talagang nasasakitan ang mga residentes na nag-aagi-agi digdi dahilan sa dugi. Lalo na kanakaagi mga aldaw na talagang mauran-uran. Alagad nyo niyan, maugmaan mga residentes, nagpapasalamat na nagkaiguan na ininin aksyon hali sa DPWH. Ang sitwasyon duman sa lugar VP, sa Purok 5 kan Barangay Malabog, simentado na ang kabanga kan tinampo. Nahagian na inikan mga residentes asin mga motorista, asin na sigon kay Project Inspector John Victoria, Inspector inikan na DPWH, nasaktuhan inikan DCGB News na nagtatagari parang manduman sa lugar. Sigon sa iya, talaog min 14 o sundo 15 dias in 2 weeks. Okay na po ini, makukomplet na ng masimento ang bilog na tinampo. Papatagaso na sa nin maray. Asin pwede na ining maagihan nin dakol-dakol na mga bihikulo. Ang pagkakasimento kan bilog na porsyon kan tinampong iling sa Purok 5 kan Malabog, dakulang katabangan bako sana sa mga residentes kundi pati na sa mga motorista. Dakulang katabangan man ini sa Barangay Malabog urog na sa pagkontrol kan magabat na bulos kan trapiko sa lugar dahil ang tasigon kay Barangay Kagawad Marvin Altavano, iyo po ini ang kagawad na naka-assign sa komitiba kan transportasyon sa barangay. Pwede rin da ining gamiton bilang dagdag na detour o access road tangani gumian-gian ang trapiko sa barangay kung saan may nagpapadagos na road reblocking kan main highway. Ngayon ba Diyos ba? Baka ang pigigan may i-replay ka? Go ahead. Okay na DP, yes, come in DP. Yeah. Bako ang nakongkreto kang kabanga pa sana? Yes, VP. Diba ano tama ano sabi mo? Sunod mo na in charge sa project, in 15 days, magagamit na yan natin ang konkreto? In 14 to 15 days, VP, makukompleta po na masimento ang bilog na porsyon. So kukompleto ho na. Masisimento na gabos yan ha? Yes, VP. Ay, salamaton na maray. Yes, VP. Mahalat na lang salamaton po. Bit pang mga aldaw na tumagas inin maray asin pwede ining gamiyon na totalmente magihan nanin mga bihikulo. Yes, kasi man ang ganda nagtaong instruction ka na tapuso na yan. Sa anong ahensya ang kan DPWH? District o region? Regional office na tabi ni VP. Regional office? Yes, VP. O di pasalamatan to so opisina kang regional office kan DPWH sa makaskas na action kan may paabota. Siguro rineport ani Richard na de Jesus duman sa region. Yes, siguro tabi. Nakita ba yan, di ba?
Okay. O sige, di kung sa laog kikin si Diaz matapos yan, mas magayon. Yes, tabi VP. Yung mananggaganan ka mga residentes na sa pinanuga ng mga aldawa matapos mananggad yan. VP. Yeah. Okay, good. Very Yes, good. BP. Salamat, Ton. Oo. Yan tabi ana bareta niya to hali dumana sa Purok 5 kan Barangay Malabog, Daraga Albay. Ini tabi sa Joshua Bino, DCGB. Joshua, Yes, VP. paano ka mo sinaksak? Tabi, may iguana kita. Ipapalap ko tabi yan VP ta may Punta nagpalabas daw sa ko ng pulis, impormasyon. punta daw sa pulis nagko-confirm na sa mga tao na may nangyaring iba duman sa sinaksak, ano. Yes, Ayun. VP. I mean, punta daw tabi, ipalap mo daw sa mga otoridad, ha? Okay? Yes, Oo, VP. sige. Okay. Okay, tabi Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua. Sa report, hali po dyan sa luwas. Mayapon muna kita. Hello? Hello, Sir Henry. Good morning. Good morning po. Ano po may paglilingkod? Maputabi ko, Sir Henry. Kasi dahil pa nag-abot sa National ID me. Ano yan? So sa PhilSys? O So sa sa pagburutuan. PSA? So, Opo, sa, sa pagburutuan. voters ID. Opo. Di ka po magnalaskan. Tandurmal yan. Iyo po da, iyan po, pag di ka po ki-voters ID, di man po ikan nangahulugan na di ka makakaboto. Salamat. Baka man po ang requirement na di ka makaboto pag di kang voters ID. Importante po, yan ka naman sa listahan kan mga official na kandidat na mga botante. Salamat, Sir Henry. Nasabutan ko na. Okay, salamat po. Okay. No. Unless tabi na i-require ang kan mga kandidato na pag di kang voter sa ID, di ka makareceive. Okay. Pagtimpla na na po kamong kape. Sa pagbabalik, mga tugang, may interview on tabi ako. Sabi kan texter ta, natangita silensyon ngaya si Vice Governor Grex Lagman. Nga ko, di ko aram. Aputa daw nga, ta sabi, gari plano niya da ngayon na magdagdag ki mga cell sites sa probinsya kan Albay. Uyog-uyogon mo ana. Dadagdag. Malun ta daw, ta sabi kan texter ta, may naaraman nga ako na i-request niya da ngayang dagdagan ki mga cell sites sa probinsya kan Albay. Ilingon ta daw kung makontaktan Vice Governor taod-taod. Mga tugang tungkol sa bagay na ini. Dili po mga tugang sa satuyang programa. Ini po, nagkapiraman sila ini. Na commercial ni Jingta. Sabi nga na kang kulit na kaswapon. Magtaram ka nga kung perang minuto bago ka magtaram. Okay, ang mga baretang ito, hatod sa Indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Tando ay ginto, ibang ginto. Ferrex B Complex. Kapag busy, take Ferrex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL D, devoted to serve you. W
willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Next na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawag kita'y lagundi. Nasa Plemex Workies yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premium, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos.
May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Ginebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan Ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan Ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Ah, tatandaan ko na. Numero 18 ang Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Special paid for by Ako Bicol Party List. I feel good when I feel safe. I feel good na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sa McDo, always yan ang feeling ko. Ako ang voice talent na umiinom ng branded na gamot. Ako ang voice talent na uminom ng generics. Ako, hiyang sa branded. Ako, sa Actimed Generics. Pareho lang kasi ng active ingredients. Magkasing bisa. Pero sa generics, malaki ang savings. Sulit. Talaga ba? Kahit subukan mo pa. HM sis. How much? Hindi. Help me. Pautang naman. Sa dekalidad at di mahal na generics, dito na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa dekalidad as inaabot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos as in may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama, higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Nanang 4P si Laila de Lima, EJK at kurap nilabanan niya. Ibabalik ang hustisya at pag-asa. Lahat tayo'y tumindig at makiisa sa laban ni Laila. Lopez, 4Ps beneficiary. Salamat, Senator De Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. Number 18 sa balota, Laila De Lima, para senador. Political advertisement paid for and by Laila De Lima, Phil Garcia Tower, Quezon. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Ligaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to.
Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel-Aged Gin. Drink responsibly. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa, para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara madudulukan, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara, para konsehal sa syudad ng Legazpi. Charlton Lahara, numero 16 sa Balota. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. Balunta daw na apudan ngo niyan ang Vice Governor kang probinsya Kanalbay. Baka makahuron ta Baka makahuron ta tabi. Mga tugang ngo niya na aga. Sa nagkapirang kahaputan kan sa tuya tabing mga kababayan. Aloy-haloy naman anggad na data po mga tugang nakakahuron an Vice Governor kan probinsya kan Albay. Didi po sa tuya mga tugang na estasyon. Ngunyan aramon ta daw mga tugang an sitwasyon kan sangguniang panlalawigan. Sangguniang panlalawigan. Mga tugang kan Albay, nasa linya po si Vice Governor Grex Lagman. Vice Governor, maray na aga po. Yes, long time no here po, Vice Governor. Good morning, Henry. Yeah, good morning po. Welcome po sa satuyang programa sa DCGB. Kumusta ka na tabi, Vice Governor? Okay po. Thank you very much for asking about the CSPA. The CSPA, of course, ayun. Vice, sandali lang po. Medyo kaya nag-fade sa imong signal. Yeah. Hold on po. Okay. Maganda signal. Iya po. Mas magayon po na maraypuan sa imong signal. Opo. Okay na po? Okay na? Mas clear na? Yeah, okay na po. Mas clear na po ni Vice Governor. Sabi ko nga kumusta ka na po, Vice? Tabi. Po? Kumusta na po kamo? Okay. Ayun, opo. Siguro, sarap po sa gusto kong ihapot po sa imo. Ano po ang mga nadara nindo asin mga naging signifikanteng programa na nadara po kan sangguniang panlalawigan para po sa mga albayano po, Vice Governor? Well, I'm proud of our COVID response, Henry. Opo. And ini po, of course, may mga compliments with respect to improving on human capital. Aram taga po nga ining pandemya, kay puan talaga so mga frontliners na makapacitate. Sinda po so nagsapar kay ining talagang dakulao na obligasyon, lalo na po sa mga barangay frontliners na. Opo. So ang ginibo po kan Office of the Vice Governor sa gapos na barangays sa Albay, nagkaiwagat ang mga barangay capacity building seminars para ma-enhance ang sa indang pigaapot na resiliency, innovation, and adaptability manugod po sa pag-responde sa pandemya. And sa hiling ko tabi, nakatabang ini,
sa pagkakaigwatang for the past 3 weeks, sabi Manoy Henry, Opo. then nakitang active case in COVID sa Yeah. Pulig Albay. Mhm, Tahanang mhm. kamo na po ang satuyang compliance rate manugod sa vaccination. Oho. And this would not have happened kung ang satuyang mga barangay frontliners o katabi informed manugod sa pag-convincer, pag-persuade sa mga tao sa barangay na magpa-vaccinate. And ini po, of course, team effort, total team effort ang mga barangay officials na pasiling po sa itaas sa provincial government. More particularly po sa opisina na involved sa salud. Yeah. Ni Provincial Health Office. Opo. Pero po kan Vice Governor, ikadawang term mo niyan po, ano tama? Ikadawang term mo niyan as Vice Governor? No, this is just my first term. My first term. Yeah. Henry. And, Opo. I would say na sobrang bitin na bitin ng first term ko. 10 months into my term, nagigwa na kitang lockdown. Yeah, yung mananggad ano. Na kung saan talaga na ano kita for the next after that lockdown Opo. that was declared March 16, 2020. Halos sarong taon po kitang talagang frozen in Yes. time, so to Yes. speak. But I just want to say po na masinga ni may pandemya, agilibot 1 month into the pandemic, Yeah. nagpakal na po ako kay mga 2,000 sacks of rice using my own money. Dati matatikit ang appropriation for that sa Office of the Vice Governor, and hindi po, tinauta sa mga barangay frontliners na. I see. 2,000 sacks of rice po hali po sa imong sadiring kwarta, tabi Vice Governor? Yes. So, sa mga savings ko, we have to act on what's happening on the ground. And di man pwede po so ano nga so executive budget tungkol duman ang na-realign for the COVID response ang mula ko sana po ang point ngayon everyone has to sacrifice sa hiling ko kantay na ito, and so may kaya man na mas mag-sacrifice more, much more is expected from them. So kasi nga medyo mabigat sa bulsa, okay lang din problema. Ang makainis sa mga tao talagang nahiling ko so hope. So hope sa mga mata na maski pura pa ibang mga tao na nagatabang. Of course, the credit should go to everyone. Ini mga corporations na may maray na CSR, ini corporate social responsibility, sa mga community pantries na makaugmahon, ining social civic organizations na nagtabang. So, it's a total team effort na makaugma. Opo. What about po, Vice, mga ordinance na ngunyan napapakinabangan na kan mga ano pong mga significant legislation po ang naipasakan sa ngunyan panlalawigan under your term? Well, I am very proud of the anti-discrimination ordinance, which is the first in the Bicol region. Na kung saan po ini mga brothers and sisters sa LGBT community are now assured na maski puro pa ang pagtrato sa inda bako na araw ka ito. Hindi mga bigabot na penalties. One example po, one very concrete example. Pag ang sarong bakla nagreklamo sa police station, ang inot na reaction, ang knee-jerk reaction kan mga pulis, so joke na kataraman siya na baka naman binayaran yung lalaki. Correct. Mga ganon. Nakawa na nga yung tao. Parang ang kaipon ng tao mo yung dignidad They need to feel na sinta pero respeto. Ano pa ko magkatatabi ka po sa sabi ko nga so maray ang buhay, pero ang equalizing factor ka is the feeling na sila po, bigyan respeto. And then may chance in that to actually be promoted sa ibang mga places of employment. Minsan po, may mga ibang korporasyon o mga sardigot na mga negosyo na hanggang duman sa nasinda pwede mag-occupy isarong posisyon sa sarong kumpanya. And kung may mga, let's say, personal development actions po, they invite lesbian or whatever. So ano po mo yata? They are not limited to pageants, ini mga dressmaking, etc. They are more than that. So may akong ipamati sa inda na Albay is truly inclusive. Sector po dito, pantay talaga. What about po, Vice Governor? Approximate tama ng equality. Yes. Oo. So meaning po, pag yaong ka sa Albay, sabi nga, may pagkapatay-pantay regardless po kung ano sa imong status o sitwasyon sa buhay. Pagabot sa pagtubod. Iyo po.
Opo. It will take time for the ordinance to actually work. Alam tabi tagapos na ang sarong palisiya, bako man tabian sarong magic pill na once it's implemented, Opo. in a matter of months, okay na, you can see changes. It takes time eh. Ang kultura baga mismo na medyo machismo, may pagka-macho ang albay culture eh. So kaya kung i-take into consideration ang normal development ng sarong palisiya, bayan ordinance. Yeah, It opo. will take some years, Manoy Henry, Yeah. para talaga mamatian ninda. So talagang palpable changes on how they are seen by society as a whole. Opo. What about po, Vice Governor, ang ordinansa para po sa pagprotehir kan sa tuya pong kapalibutan? Environment. Well, of course, tabi kita mga public hearings, managod naman sa nag-iikot ang problema sa mataba sa Ginubatan, nag-iikot ang landslide naman. Yeah. And then some people are saying na nag-iikot sukwari da naman is the reason. Pero sa mga eksperto mismo, mga scientifico nagtaram na ini po talagang it's a natural how do you call this phenomenon. Na kung saan ang sarong arugaan na area na piling tungkol na mga volcanic debris, eventually it will go down pag maharangkaw tabi ang volume in tubig. So actually na-prove naman sa mga public hearings, a series of public hearings na walang connection pa sa inquiry doon. Yun. Kasi minsan napapoliticize ko yung inquiry. But that's another story po. Kaya dati pag-usapan yan some other time. Yeah. Oo. May tics po digdi. Pwede na po kamo, Vice, magpasar kigari pigapod na Albay COVID Recovery Ordinance in the future? Of course. That's a very good idea. Because as we enter the post-COVID new normal, of course, iba na ang dynamics eh. Iyo po. So, kaya kung kitang pig-upod na blueprint, plano, kung paano tabi giya, kung paano tabi tagigipo ng mga pagbuhay ka mga negosyo na binte, mga arugan, how do we actually allocate funds for initabing pig-upod na employment issues, natungkol po actually yun ang nawaran kitrabaho, naperdi ang mga negosyo because of this COVID pandemic. Actually po, Manoy Henry, sunag-text sa Indonaan, sana po ibuuntang galing institutionalize ining pagsurat sa muya. Very happy kami actually sa arugaan so mga nagsusurat sa muya na, diba, at pwede ka muna na lobby. May mga Swiss tune. Everyone can be a lobbyist Kaya tabi kita problema dyan. And the more people get on board sa mga pigigibuta, the better. So, muyahan ko tabi ang arugaan ng mga inputs. So maybe tabi, Vice Governor, after election or after na magtuko, giraray ka mo, bilang, kung titiwala ang ka mo kan mga albayan, You can actually tackle them Because after elections, of course, my term would end on June 30. Pwede ba tabi i-consider? I-agenda taan. Lalo na kung kamugiraray pagkatiwalaan kan mga albayan, ibalik garay sa pwesto sa election, tabi, Vice Governor. Hopefully. Opo. Saro po sa mga advocacy ang nadadangog ko sa Indo, iyon may kinaaraman po sa mga cooperatives, pagbugtak ang pangagay po din cooperatives tigi sa probinsya Kanalbay. Pwede ko na pong maraman kung nata inipuan sa Indong gari napupusuan na kay puhan inila mas lalong ma-enhance, ma-improve sa satuya pong probinsya, Vice Governor. Yes. Para matabi mo yan, ang mga cooperatives kay pan maaraman ta na ini so pinaka-direct link ang mga tao sa pagbago kan buhay niya. Na di masyadong may bigapot na government intervention. Na sinda mismo, they will make sure na ang sa indang futuro nasa kamo talaga ninda by being active cooperative members. Diba tabing kooperatiba sa agrikultura, diba man sa mga parasira, diba man po sa mga tricycle drivers. Ngunyan po ang pigigibo ko kung paano ko i-implementar or gibuhong sarong modelo ang Albay for transport cooperatives. Kasi na talagang tinamaan kan pandemic lalo na ngunyan na ikwagitang rising oil prices, they have to band together, help each other, have a cooperative para sa arugaan tabi na business model, mag-ikwasin ng profit, pakalsindak yung mga pesa kasi ng mga tricycle na mas cheaper. Pero sa mga bakong membro, of course, pwede nang
papakal sa existing market rates na approved ng TDI. Para sa mga miyembro, may discount. So, sa hiling ko po, ang Arog Kaine, community-based, ang tao involved, and participatory po siya. So, hindi pang mula akong itaram sa mga albayano na maski pobre ka mo, nag-itios ka mo, iba piriming solusyon sa mga problema. And di kita mapundo po, Henry. Until ma-feel ninda na ikaw talaga sindang maray na futuro sa albay. Kasi ng hopelessness ang pinaka-difícil So di ka nagtutupad sa gobyerno. So sabi mo na sa sarili mo na ako TO sa tao, ang gobyerno harayuon sa kuyang buhay. So ipon idarata sa inda sa grassroots. Ang pagtubod na ikaw pala sindang power actually to change their lives. Di magparaasa sa gobyerno, no, Vice? As a model. Sabi ko nga, di magparaasa sa gobyerno kung ikaw kitang sadiring kooperatiba, magkakait ko self-sufficiency, di ba? Self-reliant na grupo. Opo. So sabi mo po Kasubago, farmers, Parasera, as in iba pang organization, transport sector. So sabihin po, iba-ibang transport sector, pwede mo matabangan na magpundar nin kooperatiba, iba-ibang sector sa tuyang probinsya Canalbay in the future po, Vice Governor? Yes, pwede natin pagdadaanan, but we have to start small. In the sense na magpun kita sa mga bicycle cooperatives, sa mga TODA, sa hiling ko, bago tayo pag-branch out into larger transport sectors. Members ng transport sector like bus companies, etc. Magpun kita naman sa And I just want to say po na ining problema ta sa cellular issues ikaw na palang model. Province of Aurora. Mga community cellular networks. Na kung saan sila mismo, stakeholders naman sa indang pig-upod na cellular cell sites. So, nag-ibo na ini sa Aurora, I don't see any reason why di tayo ni mag-ibo sa Albay. Talagang pag-ihaw kita sa mga ibang parts of Albay, nakakadismaya po yung ating digital infrastructure. Naaramdaman doon, di man pagpapantabi ka po sa face-to-face in the coming school year. Hirap man tayo sa mga akin na dahil talagang access to internet or data. So, importante yun talaga ang information technology na kapakusunta ang infrastructure ni Ansa Albay. Opo. Ini po Vice na programa mo na community cell sites, di ba? Ang kanaklam tawo po na ang iba, maski ako pag ang primero kong naisip nga depende po kita sa mga mga telcos, di ba? Like Globe Smart dito. Globe Smart. Pero iba pala yung naisip mo community cellular sites. Paano po ini ang gigibon tabi Vice kung may template na kita duman sa sarong probinsya? We have to bring in tapos sa mga stakeholders. And kay riba dyan sa mga networks na na mention nyo Kasubago, kang Smart, kang Globe. Tangga itong business model, piriming manugod sa ROI. So, very hesitant sinda to actually invest, for example, in the island of Rapu-Rapu, na very spotty ang communication, tadasin ng pigapod na ROI. So, kay Puan, pag-uunta ang sa indang paghiling dyan by partnering with community-based cellular cooperatives. I see. Okay. So, technology ninda, of course, kasama pa rin doon. Hindi ba pa? Di man pwedeng stand-alone sa nakita sa mga community cooperatives on cellular sites. Opo. Kung sabihin po, Vice Gary, so community, so organisadong kooperatiba o kung grupo, pwedeng maging stakeholder partnership with this kind of mga telcos tabi na existing sa palibutan para managdagan mga cellular sites Opo. Ano pa ang model sa Aurora? Ayun. So kung nag-ibo man ang gaduman, gani mas mayaman man ang Albay sa Aurora tabi. Diba, Vice Governor? I think. Pero ang importante po siya, baka ba talaga sa economic capacity mo, to kapasidad mo to bring in any mga stakeholders na talagang kayo pa ma-involve. Otherwise, wala mangyayari. Kung any mga community cooperatives on cell sites,
Sinasa na, Oo. wala. Man talaga kaya. Dati man silang technology on their own. Oo. So actually, dakulon mo niya ng may mga sa albayan medyo wala talagang signal. May sabi nga mga dead spot, nagdadalagan ka sa tinampuno, wala kasi lang kauron mo. Madalan sa mga kakulangan nin mga cell sites. Naman po, Vice Governor sa Aurora, ano po, nagluwas po nin funduan lokal na gobyerno or talagang nakatiwala lang sa community na ma-involve po sa araw kayo ng programa? Very good question. That's why sabi ko kasi bago, kapag sa stakeholders kay Buwan, kay Riba. Ayun. So, sa mga LGUs naman, nag-investment hinda. Parang sabi nito, this will benefit everyone eh. Yeah. This will benefit the community. Pag-araw ka ng komunidad mo, mas progresibo. Of course, yung munisipyo na nagtabang, iba matabing mga tangible gains yan. You have more people who are informed, mas edukado, mas parehang salud, iba ng information. Hindi mo na mga cellular companies, nagkagawa na silang pick-upod na galing business model, instant business model na they can also recover on their investment. So, kumbaga everybody wins sa araw na setup. Yeah, pwede man agad mangyari, Pwede man agad na mangyari basta may maray na negotiation. Anong tabi nindo, Henry, katapos na nangyari mo yun na pandemya, na mga out-of-the-box solutions. Kasi, for example, muna ng negosyo na nag-sprout up during this pandemic na they ng physical offices, ilang mga building, sa digital framework na sila nag-naigwang negosyo, etc. And then, na-realize nila na mas cost-effective pala. They would maintain offices. Home base na sila sa mga empleyado nila. Mas mababa po yung mga overhead nila sa kuryente, etc. Tungkol tungkol sa mga lessons na learned na pwede tang gamitan sa post-COVID new normal na pick-upod. So, sabi nga ikan mga nakaurong ko. Makayunang sa text niya. Opo. Sabi nga ikan nakaurong na ibang nakaurong, baski databi Vice mawara ng COVID, magbalik kita sa new normal. Giri magayon mangyari na practice talaga ang work from home, di ba? Yes. So may need talaga kung dakol kitang cell sites, mas magiging effective ang work from home. Maging ining pag-adal kan mga akita sa mga harayong mga barangay. Ayun po. If you work from home, there will be less traffic, lesser fuel consumption, etc. So, takol po ng mga advantages But we have to have reliable digital technology because kung palpak ang ating digital infrastructure, baliwala din. Opo. Sabi kang texter, good idea po, Vice Governor Lagman. Kasi nowadays, nakarelay na ang lahat ng kabataan sa research ng online library. Wala na ngang pumupunta sa library. Kung palpag talaga ang mga cell sites, mahihirapan ang mga bata sa pag-aaral through research online. Reaction po, Vice Governor. That's right. That's a very good reaction. Actually, malaking equalizing factor po ang pagkakaigwat at ibaray na digital infrastructure. Agapos po may access dyan very democratic. So, sa buhay, sumayaman, so in-between ng mga socio-economic classes, tapos po pwedeng ma-access yan So, ako pong bagayan na ma-equalize lang sa tuyang sosyedad. Very uneven baga tabi, Maria Henry, sa Albay, which is also the prevailing status quo sa bilog na Pilipinas. So, let's start with Albay. And kung ma-develop natin yan, diba, sa mga tao, mahiling nila na talagang may equality rito kahit paano. Ma-approximate natin yan. So makunik ini duman Vice sa program sa plano mo pa na magkaigwa kidakol na mga cooperatives. Ta kung gusto mag-invest duman, mag-form ka sa rong kooperatiba, magpatindog ka sa rong cell site through the in partnership with some telcos, di ba? Yes. Exciting times are ahead, Manoy Henry. Yan ang paghiling ko sa mga problema. Now, whenever a problem happens, actually in a way para we get out of our comfort zone and then we look for solutions to problems. Na kakaiba, out of the box. Huwag na po yung mga traditional ways of doing things kasi hindi na po gagana talaga yan Kailangan natin mas maging innovative. Sabi kang texter, pag-isabi po kay Vice Governor Rex Lagman, ang cooperativism, magandang programa yan. Kumpara sa mga corporations kasi anybody pwedeng mag-create yan, kahit yung mga mahirap pwedeng magkaisa na maghanap ng pondo, magkaroon sila ng livelihood sustainability. Vice Governor. Maganda pong response na yan. That's a perfect response na
you make sure na ikaw mismo Oo. sa buhay mo. And Iyo then, ang baga. corporations talaga very elitist. Aminin na natin yan o hindi. Oo. Alam natin na not everyone can be a stakeholder sa mga major companies. And historically po, Marie Henry, Opo. in the 80s, nagay Congress session sa Spain, it was the cooperative movement that actually saved their country from economic ruin. So, nakalaang bagay talaga ang cooperativism. Opo. Sumaluwas po, Vice Governor, na ang mga tao matuturoan tanaday na magparaasa sa gobyerno. Pag igwa na sinda kaini, they have their own, di ba? They can manage their own. Opo. Tama po yun, Manay Henry. Opo. Ako po, for one, I don't like dole-outs. Ayoko talaga yung mga dole-outs, yung mga tao parang mendicant na tayo, mag-isip na hindi naman yung gobyerno eh. Hindi naman po tayo welfare state like the Scandinavian countries or like the US na kung saan masira ikang trabaho, the government can take care of you. Hindi baka kita karugaan eh. So, kung maaari na sa mindset ng tao, ini mga dole-outs na ini, kaya po, hindi ko kapirming ambag, hindi ko kapirming equity, kaya man pwede na paparaasa ka na sana sa gobyerno. Ay, ito ba may suggestion sa listeners na. Sabi niya, good idea po yan about cooperativism sa province of Albay. Sana po makakreate din ng isang department, na isang team or department na magte-training sa mga tao para turuan na gumawa ng kooperatiba. Vice Governor. Yes. Ang ganda po ng reaction na yon kasi we cannot do everything eh. Meaning to say, ang sarong Vice Governor, ang sarong institusyon, kaya po magiging kitang mas specific na mga roles. Mag-specialize tayo, mag-create tayo ng mga teams that will go to the communities, the mga barangay, and then turuan yung mga tao kung paano nga talaga to. Otherwise, kung magkasabi sa nakita yung mga general statements sa araw kayo na di mo talaga action on the ground, baliwala din. So, maganda po yun. Na magkigo kita mga teams na mababakin yung mga programang ini. Na talagang aram ninda sa pigat aram ninda. Difficile sa nakita house show ng mga programa na sa puno na okay pero kalaunan dahil pala talagang Okay, so ini po ang saros ang mga prioridad mo po sa oras gerali na pagtiwalaan kan mga albayanos tabi Vice sa Mayo 9 election. To your next term. Talaga kabuhayan ng ngunyan eh. Sa buhay medyo nasulta na si pandemic eh. Nasulta na ngunyan kabuhayan ng kaipuhan. Okay, very good point. Economic recovery ng kaipuhan ta. Okay, Vice, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Siguro may one last question pa ko sa imo tabi, Vice. Sabi nga ni natapot ano po ang satuyang mensahe sa mga albayano, lalo na po niya na ma-election natapot ay kagari nangingilusyon gari sa mga albayano na may balik ka po sa pwesto. Go ahead po, Vice Governor. Okay. Anong tabi nito, Marie Henry, sa mga albayano, may akong itaram sa Indo na si Greg Slagman, piliming preparado. Pag siya po makatukaw o bilang Vice Governor, rest assured that you are investing on a real Vice Governor na matalagang matrabaho para sa intereses Indo, matanggog sa Indo, and more importantly, tayo namin magiging babaya sa iyang poder bilang Vice Governor. Ang sarong araw kayo ining posisyon po, dakulahon ining ikaapod na onra sa sarong tao, kaya ko tabi ka mo tatawan yung mga problema or i-disappoint, I will do everything para suboto nindo sa kuya, will have a good return on your future. So yan po ang sa kuyang mantra, political mantra, if I would say, from the start when I entered public service. Dati kita mantra digde, kung aram ta sa dirita, na di man ta kaya. Yaon si Greg digde, haloy ng yaon sa legislasyon, naging konsyel na, naging congressman, ngunyan po, Vice Governor, legislasyon na naman. So, mga tugang sailing ko, by voting for Greg Slagman, you are assured of a better future. Opo. Thank you, Vice Governor. Naya ako sa mga self-serving statements regards na lang po kay Congressman Ed Slagman. Kumusta na lang po? Taramang ko po siya. Thank you very much, Manay Henry. Thank you so much, Vice Governor. Thank you. Alright, yan po mga tugang si Vice Governor Greg Slagman. May kinaraman po sa nagkapera niya itong mga kaputan. Oras natin sa Pilipinas, alas 8:40 na nin aga.
An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto. Numero 2 sa Balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto. Numero 2 sa Balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kada ko lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobateño, padaba ni Chino. Kada ko na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia, pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, o Chino Garcia. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial, huwag mo sana nating kalimutan. Fernand Imperial, Fernand Imperial, tapat sa bayan at magtatanggol sa'yo. Fernand Imperial, Fernand Imperial, let's go! Kay Fernand Imperial. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod, and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa Balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang babait, ibalik ang magaling. JVA Hair
marami pa tayong good na magagawa. JV is the good one. JV Ejercito, ibalik ang The Good One sa Senado, number 22 sa balota. Political advertisement paid for and by Joseph Victor Ejercito, 1 Ibuna Street, Barangay Little Baguio, San Juan City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na ang happy. More energy mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Rolly Rosal sa pag-asenso. Kalaban kan mga gahaman, kasurog kan mga namamanwaan. Ang kapalibutan sa tong protektaran, responsableng pagkiminaan kaibuhan. Dakul lang nag-inibo, dakul pang magigibo. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babae, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud sa iyang tinutukan. Lying-in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kan turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal, para Alkalde kan Legazpi, numero 3 sa balota, mga Legazpeño, sa dati sana. Para sa Banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas maliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatao. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa Banwaan nakatabang na. Kay Mark Aguas sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Ang healthcare ay paabutin natin sa lahat. Kahit saan, may rural health unit, may mga doctors, nurses at midwives. Kahit pa sa mga liblib na lugar, dadagdagan natin ang mga specialty hospitals tulad ng heart center sa mga probinsya. Kaya mas magaling ang ating paggaling. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Haharapin natin. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio, pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba,
Ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, panukit ang unyan mga tugang sa programa tang Anhapot sa DCGB. Standby na muna. Si Lowens ko ta, may magkakaurong ngunyan regarding po mga tugang sa kwan sa regarding po sa pagkukulang kan mga 20-50 bills tabi dili po mga tugang sa tuya na palibot. Kaya lang may nakaschedule kita ngunyan ng mga dapat harapoton dili po sa tuya na programa. Pipa-record ko na lang kay Luwens, ano? So, Presidente tabi kan Albay Bankers Association. Nasa linya mga tugang si Attorney Jill Bungalon, number 2 nominee. Tama, Sako Bicol. Attorney Jill, maray na aga po. Yes, good morning Sir Henry, and sa gabos po na naghihinanyog, nag-aantabayan sa mga viewers and listeners po sa Facebook Live. Diyos marinaga po sa satuya. Iba talaga pag kuan ano, iba talaga pag aki-aki pa din na papagaltabi ato niya no. Maski gari grabe na ikot nindo ha. Opo, pero kasi kailangan na din talaga kasi almost 3 weeks na lang election na eh. Iyo baga. Opo, kumusta po ang mga aktibidades nindo tabi Attorney Jill? Latest na activities tabi ka na ko Bicol? Well, so far so good man po tabi ang samuyang mga activities, samuyang pong mga pag-iikot, pagkakampanya. Kami tabi naka-schedule sa paglibot sa anong na probinsya, digdi po sa bilog na Kabikolan. And more than that, no, kami naghahampang kita tabi sa tao. Siyempre, ang pangangampanya, ang essence baga tabi kay ni Sir Henry, kaipuhan, maaraman sa mga tao, ang satuyang mga plataforma, advokasya, kasabay man dyan ang kung ano pa ang plano na kaya tapong darahon digdi po sa Bicol region. And just to give you good news tabi Sir Henry, no? For the past few months kita po we're calling the attention of the Regional Tripartite Women Productivity Board na dapat taasan na no ang satuyang message mga Bicolano workers digdi po sa Bicol region. And kung maaaraman ta ang Bicol region po no sa presente base sa wage order issued in 2018, iba po kita ning minimum wage na 310 pesos. Yeah. Apo. And sa bilog po the regions digdi sa Pilipinas, ang Bicol region po ang pinakahababang minimum wage. Talaga? So, talaga? Yes. Tama po yan Sir Henry. Okay. And ngunyan, nagkaiba po kita din chance na magkauron po ang Regional Director ng Department of Labor and Employment in the person of Director Tinaida Campita, no? And we were informed na nagkaigwa na po ni sarong petisyon ang sa tuyang mga obrero na kung saan they are requesting no for the increase of minimum wage digdi po sa Bicol region. And that is a good news dahil kinumpirmar sa tuyang regional director na definitely this year 2022 igwa po min increase ang minimum wage digdi po sa Bicol region. And ang siguro sa kuyang pakikipag-olay sa iya they pa man po amount kung manggur kung how much no magiging increase, but definitely there will be an increase in the minimum wage. So dakulang po ining magayon na bareta para po sa tuyang mga Bicolano workers. Kasi kita baga po tabi Sir Henry sa Ako Bicol Party List, we believe that Bicolano workers deserve a reasonable and sustainable income. And lalo na baga po tabi ngunyan Sir Henry na
alangkawon ang mga presyo kan mga produkto sa merkado. Opo. Sabayan po kayning crisis no sa padagos na pagtaas kang presyo kang mga petroleum products. And just imagine tabi ang sarong minimum wage earner nagsisweldo ng 310 pesos a day. And consider tabi igwan min bihikulo tinda mapagasolina. Let's say ang gasolina ngunyan aga-abot na 70 to 80 pesos per liter, no? Opo. So maggurano na lang po ang matatada sa sendang sweldo. Sa kung 310 pesos ang senda pong makukuha ang sweldo. But then again, syempre yung pambaga po girari kita sa tao kang pandemya, we have to balance also the interest of the employers, no? May mga negosyo po ngunyan na paluway-luway man po na nagbabalik. And saro po yan sa mga considerations na kay puan po i-considerar kan wage board in determining no kung manggurano po ini pong increase sa minimum wage digdi po sa Bicol region. Opo, kung tabi ang hapoton tabi attorney, mga pira daw ang gari, di ba? Kung gari ang mga per and month and daily wage sa Bicol na gari pwedeng ma-sustain ang pangkabuhayan kan sa tuyong mga kababayan. Well, based on our estimate po, no, and considering din so interest kan sa tuyang mga employers, sa muya pong proposal is from 310 pesos to 350. So, kung at least data man po maapektuhan na maray ito pong mga negosyante, ito pong mga kumpanya, dahil aram taman na zero man po sinda sa mga sektor na naapektuhan kay ng COVID-19 pandemic. And of course, kung magkakaigwa man ng increase, no? Siguro staggered na lang, no? Halaton ta ini pong mga negosyante na at least maka-recover sa senda pong negosyo. And kung may reason, no? Kung may mga rason naman para mag-file yung petition for the increase kang minimum wage, then siguro staggered na lang po ang pag-increase ka sa tuyang minimum wage. Opo. Ano pong reaksyon nito, Attorney Sangunyan, halos sa mga survey po nagluluwas na nasa number 2 o number 3 tabi, Giraray anak ko Bicol Party List? Well, kita po tabi Sir Henry na uugma. Nationwide yan nationwide pati. Yes, tama po, no? Kita po na uugma, no? Dahil sa mga latest survey, we were able to maintain the number 2 ranking, no? Among the party list na nag-iintra po ngunyan na mag-aboto na election. And saro po ining magayon na indikasyon, no? Dahil naaaraman ta ang sentimiento asin pulso pan sa tuyang mga kababayan, bako sa nangani po mga kababayan tang Bicolano kundi mga kapwa ta Pilipino. Because this survey is was conducted nationwide, no? And ini po siyempre naugma kita dahil saro po ang Ako Bicol Party List sa tinitiwalaan as in sinusuportahan mga Giraray na mga party list. And just imagine po tabi Sir Henry, we have 170 plus party list, no? Participating this May 9, 2022 election. And ang Ako Bicol Party List po nagra-rank number 2 among the party list na nag-iintra po niya na mag-aboto na election. But then again, this serves as a motivation, no? Na kita padagos manggiraray na mga ngampanya, ipaaram ta po sa tuyang mga kababayan kung ano po ang sa tuyang advokasya, mga programa, at yung mga plano pa na itutulod ta po digdi sa Bicol Region. And ini po, bako man po ini ang rason para kita tabi maging kampante, no? Actually, ini pong latest result kang survey, kumbaga this will serve us as a motivating factor, no? Tanganing mas doblehon ta pa po sa tuyang effort, tanganing ipaabot at giyahan sa tuyang mga botante na ang Ako Bicol Party List is the best choice for the party list in the Bicol region. Opo. Kung dakol po kamong nominee, di ba? Dakol na nominees baga po ang kada party list tabi, attorney, ano? In case sa Bicol makakaigwa kita kitulo na mga tukawan sa Kongreso, ano po sa ilang mo bintahikan sa mga Bicolano? May dadala po na karahayanan sa mga Bicolano tabi, attorney?
Definitely po, no? Actually, yan saro po sa pinag-explain pag kita po nagahampang sa mga tao. Ano po ang rason kung nata kay puwan ni dakul po na representante at sa tuya pong sadiring party list, ang Ako Bicol Party List. Siyempre, unang-una, mas dakul po ang magiging boses ng mga Bicolano duman sa Kongreso. And pag-abot man po sa mga priority programs, sa mga developmental funds, siyempre, dahil po baguho dyan ang Bicol Region. Dahil igwa kita din tulong representante duman po sa House of Representatives. And sarungani po sa pinagtatarami na kung kita po masuporta baga sa ibang sectoral group, ibang party list, especially po sa mga halik sa ibang lugar, siyempre, sinda po ang magkakaigwa ng tsansa na magkaigwa po ng tukawan duman sa Kongreso. And kung sinda po ang makatukaw, siyempre, sinda po mas iinoto ninda sa lugar kung saan po sinda hali. And then, ang resulta po kaya, mawawalat na naman po ang satuyang rehiyon, ang Bicol Region, sa pag-abot sa mga programa, sa mga proyekto, and aram tabaga, ang satuyang presenting estado ng Bicol Region, nagpapang-apat o kaya pang-tulo sa mga pinaka-pobreng rehiyon in our nation. So, kiipuwan ta po ng karagdagang mga representante sa Ako Bicol Party List, especially po duman sa Kongreso, tanganing mas mapakusog ang satuyang boses at mas dakol po ang laban sa tuyang mga intereses duman po sa Kongreso. Opo. Kamu baga po sa Ako Bicol, testiguan halos gabos pong sektor kang syudad na tabangan nindo. Ano pa tabi ang mga dapat ninong gibuho na magiging prioridad tabi in the future po, Attorney Jill? Well, pag-apod po tabi, Sir Henry, sa mga priority programs, nagigibo kita ng mga research, no, o kaya pag-aadal. Tanganing ito pong mga maaaraman kung ano po ang mga kaipuan na solusyonan, ito ang kaipuan, no? By way of legislation, o kaya sa mga soft and hard projects, ito po ang satuyang i-implementar this coming 19th Congress. And base po sa satuyang paglilibot-libot, and with the effect of the COVID-19 pandemic, talagang ang number one po na problema digdi po sa Bicol Region is poverty. Ini pong katiosan. So that is why saro sa mga gigibuon pa po kan Ako Bicol Party List, aside duman po sa mga concrete programs na haloy-tan na po na pinaggigibo, ini pong livelihood programs, no? Ini pong tabang sa kabuhayan. Kaipuhan na igwaning trabaho ang mga Bicolano, tanganing igwa po sinda ning sweldo o kaya ning pangtustos sa panguroal daw na gastusin kasi na pong pamilya. And that is why saro sa pinapakusog po kan Ako Bicol Party List, ini pong livelihood programs in partnership with TESDA. Ini po kaipuan ng pondo, tanganing kadakol at sa tuyang ma-invite ng mga Bicolano to enroll or to train hindi po sa mga skills training at mga technical or vocational courses. This will help them, no, to earn job, no, and kung po ng mga job opportunities na naghahalat po na kaipuan kay mga skilled workers. And kung maaaraman tabaga po digdi sa TESDA, igwa po dyan inaapod na menu of available courses. Kadakol po dyan na kurso na pwedeng itao sa mga tao and mag-avail ng mga trainings. Ang Ako Bicol Party List po, nagpipili kita kay ito pong mga courses na halangkaw po ang demand ng trabaho. So ito pong mga kursong ito po ang pinagpipili na iyo po itong itatauta sa mga kababayan tang Bicolano so that they will undergo these trainings, mga skills trainings. And that is why, tanganing after nila po makompete ang sendang training at makapasa ang sendang pong assessment, may naghahalat na po sendanin mga trabaho. So iyan ang saro sa priority programs kan Ako Bicol Party List this coming 19th Congress. Tanganing matabangan ta at sa mga kababayang Bicolano na magkaigwa po ng trabaho. Pangduwa po, tabi Sir Henry, nakasentro man po ang Ako Bicol Party List sa pag-deliver kay pong mga basic services. Ini pong mga inot na pangangaipuan sa mga kababayan. Ano po yan? Ini pong tubig. Digdi po sa Bicol Region, in the 6 provinces, especially po sa mga island provinces, kang Catanduanes and Masbate, ang number one problem po na kinakahampang sa mga kababayan, ini pong access to a safe
clean and potable water. Dahil po sindakayan nin access, no? They were deprived of this basic necessity. And that is why, sa panginginutan po kasamuyang chairman, si Congressman Elizalde ko, we came up with this innovative project, no? Ini pong inaapod mi na solar-powered water system level 2. Ang objeto po kayo ito pong mga far-flung barangays, ito pong mga remote areas, kay puwan po mapatugdukan kaning water system level 2, tanganing at sa tuyang mga kababayan, daina po magsakripisyo pa para maglakaw kipirang kilometrahe just to get water, no? Duman po sa mga sources, sa mga balon, o kaya sa iman pong mga bodies of water. O kaya, ma-minimize ito pong expenses tinda na sinda po magpaparabakal ng mga mineral water sa mga water refilling station. Dahil, ini pong water system level 2, ini po tabi safe, clean, and potable water na pwede pong makonsumo kasatuyang mga kababayang Bicolano. And ang kinagayon kayo this is powered by solar panels. Ito po bagang light energy na na-absorb ito pong solar panels. Ito po na generate po ito ng kuryente. And ito pong kuryenteng ito, iyon na po ito nagpapaandar duman sa water tank. So this is 24/7 serviceable water, and ini pong tubig na ini na nagpapump 24/7, nag-undergo po ini 3 stages of filtration. And that is why, the moment na magluwas po ang tubig naman sa gripo, this is already clean, potable, and safe for human consumption. And yan po ang nakasentro ang mga programa kanako Bicol Party List sa pag-address any pong mga basic necessity na dapat na nakukuha po sa tuyang mga kababayang Bicolano. Opo. Attorney Jill, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Until next time, tabi. Mabuhay po na Bicol. Salamat po, Sir Henry. Mabuhay po kamo. Thank you very much and have a good day po. Thank you so much, mga tugang Attorney Jill Bungalon, mga tugang number 2 nominee sa Ako Bicol Party Lists. Number 18 sa Balota. Salamat kansunong pagantabay. Mabalik po kita alas 3 sa programang Pink Yon. Goodbye. Mabuhay. Pasaway, pasaway, pasaway. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars.